ng mga nagbabagang balita. Dalawang hinihinalang sangkot sa iligal na droga, kabilang ang isang inhinyero, inaresto sa magkaiwalay na operasyon sa Naga at San Fernando. Hospital on Wheels, naghatid ng libreng serbisyong medikal sa Pili, Camsur. Mga residente, nakatanggap ng libreng gamot, check-up at iba pang health services mula sa Provincial Government of Camsur. Iconic Capitol Building, patuloy ang pagtatayo sa puso ng Camsur. Modernong gusali, dinisenyo upang sumalamin sa kultura, kasaysayan at pagkakaisa ng lalawigan. Camarines, matagumpay na nakatawid sa Ironman 70.3, Lapu-Lapu sa Cebu. Sa kabila ng mga hamon, ipinamalas niya ang karanasan at dedikasyon para makatawid sa finish line. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Dalawang hinihinalang sangkot sa bentahan ng ilegal na droga ang naaresto sa magkahiwalay na operasyon sa Camarines Sur. Isa sa mga naaresto isa umanong inhinyero. Ang buong detalye sa kanilang pagkakahuli, alamin sa report ni Jen Amador. Dalawang hinihinalang sangkot sa bentahan ng ilegal na droga ang inaresto ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation o NBI Naga District Office at ng PNP sa magkaiwalay na operasyon sa lungsod ng Naga at bayan ng San Fernando, Camarines Sur. Ang unang sospek ay kinilalang si Raul, 40 anyos, isang lisensyadong electrical engineer. Siya ay inaresto sa bisa ng search warrant dakong alas 6 ng umaga sa kanyang tirahan sa San Jose Street, Barangay Peña Francia sa lungsod ng Naga. Dahil po sa search warrant na nakuha natin na binigay sa atin, issue sa atin ng Executive Judge ng Naga City na si Honorable Judge Pablo Cabilan Formaran ng Branch 21. Yun po ang basihan natin para i-implement natin kaninang umaga sa bahay ni Raul E. Sibelio na matatagpuan sa number 35-3 San Jose Street, Barangay Peña Francia, Naga City. Ayon pa sa NBI, matagal na nilang minamanmanan ang galaw ng sospek matapos ang impormasyong ibinigay ng isang confidential informant. Sa isinagawang surveillance at test buy, positibong napatunayan na aktibong nagbebenta ng ipinagbabawal na gamot ang suspect. May nagsumbong sa ating confidential informant na itong taong ito ay allegedly nagbebenta ng shabu sa lugar sa Peña Francia. So ang ginawa natin, nag-conduct tayo ng surveillance para i-verify kung totoo yung sinasabi nung informante. Nung mapatunayan nating totoo, nag-conduct tayo, nagsagawa tayo ng test buy. O dahil sa test buy na yon, naging positibo, nakabili kami kasama ng informante ng shabu sa taong ito. Ang piraso, mga nasa 18 heat-sealed transparent plastic sachet. Na-recover mula sa operasyon ang 18 sachet ng hinihinalang shabu. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya na ng NBI si Sibelio habang inihahanda ang kaukulang kaso laban sa kanya. Samantala sa hiwalay na operasyon sa bayan ng San Fernando, isang search warrant din ang ihinaing dakong alas 4 na madaling araw sa Zone 4 Barangay Maragni laban sa isang alias Ingo na itinuturing na high-value individual sa kanilang lugar. Nakuha mula sa kanya ang tinatayang 36 gramo ng hinihinalang shabu na may street value na humigit kumulang 244,800 pesos. Parehong mahaharap ang dalawang suspect sa kasong paglabag sa Section 11 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, patuloy ang pinigting na kampanya ng NBI at kapulisan laban sa ilegal na droga sa rehiyon, kasabay ng panawagan sa publiko na makipagtulungan sa mga otoridad upang tuluyang matuldukan ang paglaganap ng ilegal na gawain sa komunidad. Jan Amador, CSN.
Isang dating rebelde sa Labo, Camarines Norte ang sumuko at naging sosi sa pagkakadiskubre ng isang malaking armasa ng komunistang teroristang grupo. Sa tulong ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP, tinanggap ng dating rebelde ang suporta ng gobyerno para sa reintegrasyon. Noong Agosto 18, ibinahagi niya ang impormasyon na nagresulta sa operasyon ng 16th Infantry Battalion kasama ang PNP at SAF. Nasamsam sa Barangay Malaya ang 6 na M16 rifle, isang granada at iba pang mga bala. Ayon sa militar, patunay ito na posible ang tunay na kapayapaan sa pamamagitan ng pagsuko at reintegrasyon. Patuloy naman ang panawagan sa natitirang rebelde na sumuko at samantalahin ang mga programa ng gobyerno. Isang barangay sa Pili, Camarines Sur, marami ang nakakaranas ng mataas na blood pressure kahit mga batang residente. Sa kabila naman ito, naghatid ng pag-asa ang Hospital on Wheels sa nagbibigay ng libreng gamot, check-up at iba pang serbisyong medikal mula sa Provincial Government ng Camarines Sur. May ulat si Eli Balbin. Sa Barangay Binanwaanan sa bayan ng Pili sa Camarines Sur, isa sa mga suliraning pangkalusugan ang kinakaharap ng mga residente, ang mataas na kaso ng high blood o hypertension. Tinatayang nasa 50 hanggang 60% ng mga residente sa naturang barangay ang may hypertension. Isa sa nakakaalarmang bilang na banta sa kalusugan ng komunidad. Ayon kay Marites Barasina, barangay health worker sa nasabing barangay, hindi lamang matatanda ang nakakaranas nito kundi pati na rin ang mga mas bata. Mas marami. Opo, kahit po hindi pa senior, kahit bata pa, meron pa ngang 1999, nasa 26 years old pa lang yon. Pero po high blood na po yon. So ilang percent kaya ma'am sa tansya nyo dito sa barangay nyo? Ay naku, 50 bata. May high blood? Parang more than pa sa 50 or 60. Isa sa mga nakakaranas ng ganitong kondisyon ay si Lola Rosario Basilonia, 78 taong gulang. Matagal na umano niyang iniinda ang high blood ngunit hirap siya makapagpatingin sa doktor dahil sa kakulangan sa pera. Ay matagal na po, sir. Mga 75 yata yung edad ko nung nagtaas yung BP ko. Tungkol naman sa klase ng gamot na bibilhin ko. Binabayaran niyo? Pag minsan, mahigit 1,000. Pag minsan, 500. Ayon sa Provincial Health Office, maraming kadahilanan ang nagdudulot ng hypertension. Maaari itong mamana pero kadalasan ay dahil sa maling lifestyle at pagkain. Kaya payo ng mga eksperto, regular na pagpapakonsulta at pag-eehersisyo. For those patients na diagnose na ng doktor nila with hypertension, mainam po na magpa-check up tayo sa nearest na mga clinics or hospitals for you to have medications na para sa kondisyon ninyo. And also yung laboratories, so we are very thankful with our provincial government for providing us all the necessary na mga services para magkaroon ng malusog na komunidad. So, importante yung quarterly or biannually na pagpapacheck up ng dugo, ECG or X-ray, especially for those with chronically na may hypertension. And apart from that as well, yung pagkain. Number 1 yan. Lahat ng mga processed food, salty na mga pagkain, kailangan nating iwasan. Isa si Nanay Rosario sa mga nabenepisyohan at nahandugan ng libreng maintenance medicine sa lumalaking kaso ng high blood at iba pang sakit sa pamamagitan ng isa sa mga one-of-its-kind na medical asset ng CAMSOR ng Provincial Government Office, ang Hospital on Wheels sa Barangay Binanwaanan. Sa pangunguna ni Governor El Revilla Puerte, kasama sa layunin ng programa na mailapit ang serbisyong medikal sa mga komunidad na hirap makarating sa mga ospital o paggamutan. Naghatid ito ng libreng konsultasyon, gamot, x-ray, ultrasound at iba pang serbisyong medikal na labis na ikinatuwa ng mga residente. Malaking bagay nga yan, sir. Kasi walang gastos. Bibigyan kang mga gamot, walang babayaran. Kaya yan, malaking tulong sa amin.
Kularo na tabang tabako sana ni pirmi ang sarong bisis na ginibulig di sa Binanuanan. Kaya ako nagpapasalamat talaga kiko El Rey Villafuerte sa iyang mga planong araw kani, lalo na sa ikakaray kang salud kang mga taga-barangay, lalo na sa barangay mi nabako sa nang sarong bisis nagkaigwang medical mission digdi kada ko lang bisis. Kaya dakulang kapasalamatan mi sa iya. Aram ko na iyo talaga yan ang upito kang mga Villafuerte na makatabang sa tao, lalo na po digdi sa Binanuanan. Nag-aram kong nagkaigwang mga may mga hilang digdi, as in day na sindama dumampaman sa sentro. Ang Hospital on Wheels ay bahagi ng Extensive Healthcare on the Go program ng probinsya para tiyakin na ang bawat Camarinense saan mang barangay ay may pantay-pantay na akses sa serbisyong pangkalusugan. Eli Balbin, CSN. Sa layuning mapanatiling ligtas at walang droga ang mga lansangan, isinagawa ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol, katuwang ang Land Transportation Office o LTO Bicol, ang isang random drug testing sa Legazpi City. Mahigit 100 public utility drivers ang sumailalim sa testing at naging maganda ang resulta dahil walang nagpositibo sa illegal na droga. Sa drug testing, kasama rin ang PDEA K9 unit para sa karagdagang seguridad. Samantala, patunay naman ito ng patuloy na pagsisikap para sa isang ligtas at drug-free na transport system sa rehiyon. Probinsya ng Camarines Sur patuloy na nakakaranas ng pag-uulan dulot ng Tropical Depression Isang. Paalala ng Pag-asa, asahan ng maulap na panahon at pag-uulan sa mga susunod na araw. Nagpapatuloy ang malalakas na pag-ulan sa ilang bahagi ng Bicol dahil sa Tropical Depression Isang. Ayon sa Pag-asa, inaasahan na magpapatuloy ang maulap at maulang kondisyon hanggang sa katapusan ng linggo. Sa ngayon po, ang ating pag-uulan ay galing dito sa trough of Tropical Depression Isang na po ang pangalan, at makikita po ito sa coastal waters ng Kasiguran, Aurora, sa may layong about minimum of 100 kilometers na po siya, no? So movement po niya is westward at 15 kilometers per hour, at ang lakas naman po niya ay 55 kilometers per hour na may bugson hangin na umaabot sa 75 kilometers per hour. So sa nakikita po natin, ang ating yung buong Kabikulan ay nakakaranas ng mga pag-uulan dulot po ng trough, yung inaabot ng lokasyon nitong bagyo, no? Maliban sa bagyong Isang, may isa pang low pressure area na binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Posibleng lumakas ito at maging bagyo sa mga susunod na araw. May nakikita po tayo ditong low pressure sa labas po ng Philippine Area of Responsibility. Ito po ay may layong 1,115 kilometers east of southeastern Mindanao, no? So kung maging bagyo man po siya, ay may pangalan po tayo sa kanya, no, na naka-assign na po. So makapasok po siya sa Philippine Area of Responsibility. So sa ngayon po, ito po yung mga kaulapan natin na makikita natin sa Himawari Satellite. So halos lahat po ng South Luzon and then buong Luzon ay makakaranas ng cloudy skies, no. So dahil po yan sa Tropical Depression Isang. So ito po siya, dito po ang location niya, and then yung ibang parts po ng Pilipinas like Visayas and then Mindanao ay nakakaranas po sila ng southwest monsoon, no? Sa rehiyon ng Bicol, partikular na sa Camarines Norte at Camarines Sur, asahan ang maulap na panahon na may kasamang pag-ulan dulot ng Tropical Depression Isang. Inaasahan din ang isolated na pag-ulan sa Camarines Sur sa mga susunod na araw, dulot ng mga easterly winds mula sa dagat Pasipiko na nagdudulot ng pag-ulan sa hapon at gabi. Paalala ng Pag-asa sa lahat na magdala ng payong o kapote bilang proteksyon sa pag-ulan. Sa ngayon po, wala na pa po tayong issuance or ng gale warning sa mga malapit sa dagat. Sa ngayon po ay mas magandang magdala po tayo ng payong or kapote, no? Kung sa ibang pupunta po sa school or sa work, mas magandang magdala kayo ng mga pananggala sa ulan sa hapon po. Inaasahan naman ang pagpasok ng 2 hanggang 3 bagyo mula ngayong buwan hanggang buwan ng Nobyembre. Jan Amador, CSN. Patuloy ang konstruksyon ng inaabangang iconic Capitol Building sa probinsya ng Camarines Sur, isang makabagong istruktura na sumasalamin sa kultura, kasaysayan at pag-unlad ng probinsya. Alamin ang mga nakapaloob na pasilidad at ang kahalagahan ng gusali sa pamumuhay ng mga Camarinense.
Sa ulat ni Jen Amador. Tuloy-tuloy pa rin ang paggawa ng itinatayong iconic Capitol Complex dito sa Pili, Camarines Sur. Dito rin makikitang uusbong ang tinatawag na BGC of the South. Malapit na rin itong matapos at kapag nakumpleto, ito ay magsisilbing fully functional Capitol Office at Emergency Evacuation Center na kayang mag-accommodate ng nasa 3,000 katao. Ito rin ay magbibigay ng trabaho at oportunidad para sa mga mamamayan ng probinsya ng Camarines Sur. Nagpapatuloy ang konstruksyon ng inaabangang iconic Capitol Building sa bayan ng Pili, Camarines Sur, isang makabagong istruktura na sumasalamin sa kultura, kasaysayan at pag-unlad ng rehiyon. Ang proyekto ay idinisenyo ng kilalang Casa Architects na kilala sa paglikha ng mga arkitekturang may malalim na kahulugan at kaugnayan sa lokal na komunidad. Ang harapan ng gusali ay inspirasyon ng Pili Nathas, isang simbolikong material mula sa pangunahing produkto ng lalawigan. Ginamit ito bilang disenyo ng mga panel sa fasad ng gusali. Ang iconic Capitol ay may 4 na antas at bawat isa ay may natatanging layunin. Sa unang antas ay matatagpuan ang Crisis Management Center na magsisilbing sentro ng koordinasyon sa panahon ng sakuna at emerhensya. Ang ikalawang antas ay tinatawag na multipurpose plinth na may open-air atrium at pampublikong hagdan bukas para sa mga pagtitipon at aktibidad ng mamamayan. Sa ikatlong antas naman, matatagpuan ang administrative level na nagsisilbing opisina ng mga kawani ng pamahalaang panlalawigan. At sa ika-4 na antas, naroon ang Governor's Building na may public observation deck kung saan matatanaw ang kahanga-hangang Mount Isarog. Kabilang din sa mga pasilidad ng gusali ang multifunctional hall, conference rooms at mga espasyo para sa pampublikong serbisyo at pagtitipon. Ang gusali ay dinisenyo hindi lamang upang maging sentro ng pamahalaan, kundi upang magsilbing simbolo ng pagkakaisa at katatagan ng Camarines Sur habang itinataguyod ang sustainable development at pangangalaga sa kalikasan. Sa patuloy na pag-usbong ng lalawigan, ang iconic Capitol Building ay magsisilbing haligi ng makabagong pamamahala at tanda ng mas progresibong kinabukasan para sa buong Kamsur. Jan Amador, CSN. Isang Camarines ang muling nagpakitang gilas sa International Triathlon sa Lapu-Lapu City, Cebu matapos makatawid sa mahabang distansya ng swimming, cycling at running sa Ironman 70.3. Finisher, sumayaw bilang pagdiriwang ng kanyang tagumpay. Alamin ang inspirasyonal na kwento ng dedikasyon at pagsisikap para sa pangarap. Isang Camarines ang muling nagpakitang gilas sa isang international triathlon event matapos makapagtapos sa Ironman 70.3 na ginanap sa Lapu-Lapu City, Cebu ngayong Agosto. Narito ang kwento ni Jessica Murillo o mas kilala bilang Love, isang simpleng fitness enthusiast na ngayon ay isa ng Ironman finisher. Matinding init, mahabang distansya at libu-libong atleta mula sa iba't ibang panig ng bansa at mundo ang hinarap sa karerang ito. Sa kabila ng lahat, matagumpay na tumawid sa finish line ang dalaga na tubong Iriga City. Ang Ironman 70.3 ay isang world-class triathlon race na binubuo ng 1.9 kilometers na swimming, 90 kilometers na cycling at 21 kilometers na running. Ang laban sa Cebu ang ika-4 na paglahok niya sa Ironman matapos sumali sa mga kompetisyon sa Palawan, Subic at isang international leg sa New Zealand. Ngunit sa kabila ng karanasan, aminado siya na kulang pa rin sa paghahanda para sa kompetisyong ito. Feeling ko kulang yung preparation, yun din. And then, mahirap talaga yung bike route. Mahirap siya for me kasi hindi naman talaga ako siklistang siklista eh. So, hindi yun yung forte ko. Saran yung forte ko. So, naging triathlete ako. Nag-start ako running. Yun. So, hindi ko talaga forte yung bike. Nagbabike lang ako kasi kailangan siya sa triathlon eh. So, doon ako nahirapan. Sobrang ganda kasi nung ruta. Yung kung familiar kayo sa Sislex, Cordova, Cebu, Expressway. Ang hirap. Paakyat. Daming paakyat. Tapos 3 beses ka pa dun babalik. So, aakyat ka, lulusong ka. Pagbalik mo na naman, akyat na naman, tapos lulusong. Kaya yun, siguro doon naapektuhan yung performance ko sa run. So, yun. Pero sobrang happy ako kasi naka-finish ako, nagawa ko yung goal ko, na makatungtong sa finish line. Yun na talaga yung goal eh. Kaya, sobrang happy. Nagsimula siya sa simpleng workout para sa mental health bago pa man ang pandemya. Kalaunan naging hilig ang pagbabike at pagtakbo hanggang sa tuluyan na siyang sumabak sa mga kompetisyon.
Hindi naging madali ang karera sa Lapu-Lapu City. Sa unang kilometro pa lamang ng takbuhan nakaranas siya ng matinding cramps. Pero itinuloy niya ang laban bitbit ang determinasyong makatawid sa finish line. Most challenging for me. So, ang favorite part ko talaga sa Ironman is running. Kasi yun yung forte ko. I love running. Mawala na lahat sa akin ng sports, hindi talaga yung run. Pero this time, most challenging run in my life. Like 21 kilometers after the bike, 5 kilometers. Actually, paka off the bike ko is ano pa lang, mga ilang meters pa lang, nag-cramps ako. And first time in my life na nag-cramps ako ng ganon. That's why, pinagpipray ko lang talaga yung sa run ko na 21. Imagine, magwa 1 kilometer pala, nag-cramps ka na. 21 kilometers. So, hindi ko siya alam kung paano ko siya i-manage. Kasi nga, first time ko yun ma-experience. So, ang ginawa ko is, nag-pray ako. Sabi ko, Lord, hindi ko alam kung paano ko to i-handle. Paano ko i-manage yung ganitong cramps. Like, hindi ko to na-experience before. So, hindi ko alam kung paano ko to malalagpasan. Nang marating ang finish line, hindi napigilan ang emosyon. Sa gitna ng palakpakan at sigawan ng mga taga-suporta, napasayaw siya sa tuwa at tagumpay. Ayon kay Lab, hindi kailangang magsimula bilang professional para marating ang malayong layunin. Ang mahalaga ay may tapang na mag-umpisa. Mag-start na kayo ngayon na. Kasi ganun yung ginawa ko eh. Kasi nangarap lang din ako before. And pag hindi nyo siya sinubukan or hindi nyo siya binigyan talaga ng oras, kailangan mo lang siya i-try. And then, kung ano yung na-feel mo, gusto mo ba or masaya ka ba or ayaw mo, doon nagsistart eh. Kailangan mo sumubok, huwag ka matakot. Huwag ka matakot sumubok ng mga bagay like mula personal na layunin tungo sa inspirasyon para sa iba, ang kwento niya ay patuloy na ang dedikasyon at disiplina ay sapat para marating ang anumang finish line. Basta taga-Kamsur, uragon yan! Regine Boy, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Regine Boy. Diyos mabalos sa pagtitiwala.